lalong-lalo na sa ating birthday celebrant na si Ma'am Margie Duran from Barangay Sawat, Orbistondo, Pangasinan. So yan. Matanong ko lang po ma'am, kung may idea na po ba kayo kung sino ang or kanino ang surprise na ito? Hindi ko alam. Puro sa kanila. Kung hindi nyo pa alam, paano po kung sabihin kong si Kuya Will? Nanonood po ba kayo ng Wawawin? Minsan. So minsan, siyempre hindi doon siya. Bali, kung hindi nyo pa alam, nagpadala po ng video clip ang ating sender. I-play namin sa speaker at inyo pong panonoodin. Happy birthday, Tita Angie! Ay, si Happy Michelle. 60th birthday! Sana ma-enjoy mo yung araw mo ngayon. Wish ko sa'yo laging malakas ang pangangatawan at more birthdays to come. Happy birthday din sa aking pinakmamahal na tatay. I love you, tatay. Miss you. Happy birthday din, July. Thank you. Happy birthday, Tita! Wish you all the best. Ingat ko lang, I love you. Happy birthday din kay Ma'am Tahay. Tsaka kay Marjorie. Wow! Happy birthday, Mama. Sila Marjorie. Love you. What? Oh, thank you. So yun, alam niyo na po kung sino ang nag-surprise sa... binabati ko rin pala ng happy birthday sila Marjorie Duran at Elisa Montales. So yun nga, alam nila kung sino ang nag-surpresa. Pwede po bang magbigay po sila ng message or anong masasabi niyo sa ating sender? Maraming salamat. Tapos sila Eddie, si Roger, si Bex, si Michelle, si Namiga, sa lahat. Maraming salamat. Ngayon, palakpakan po natin si Ma'am. At syempre, para lalo pa natin magpasaya si Ma'am, pwede nyo ba akong sabihin ng happy birthday? Kantahan po natin si Ma'am, ang ating birthday celebrant. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. So yan, bali may inahandang cake ang ating sender. Bago mag-wish bago i-blow yung candle, mag-wish muna. And magkakant tayo nung 1, 2, 3 and then blow the candle. Ayun, wish muna po. Tapos, siyempre, maging malakas tayong lahat. Salamat. So yun, 1, 2, 3. Yeah! Palakpakan po natin si Ma'am Margie Duran. So once again, happy 50th birthday kay Ma'am Margie Duran from Barangay Sawat, Orbistondo, Pangasinan. So ma'am, picture taking na lang po.